Sabagat bagamat po pwede na po, merong conditioners po na dapat ma-satisfy bago mag-face-to-face classes ang ating mga colleges and universities. Kinumpirma ng Malacanang na pinahihintulutan na ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang pagbubukas ng limited face-to-face classes sa lahat ng degree courses sa mga lugar na niluwagan na sa Alert Level 2 restrictions. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, may ilang kondisyon lang na binigay ang IATF para masigurong ligtas at maiwasan pa rin ang hawaan ng COVID-19 sa mga unibersidad at pamantasan. Una, kailangang bakunado ang mga estudyante, profesor at iba pang staff ng eskwelahan na lalahok sa face-to-face classes. Pangalawa, kailangang masiguro ang maayos na bentilasyon ng mga pamantasan at kung kinakailangan ay magkaroon ng retrofitting sa pasilidad na gagamitin ng mga estudyante. Kinakailangan din na aprubahan ito ng lokal na pamahalaan. Po pwede na, pero meron pong mga kondisyon. No? Lahat ng profesor at estudyante bakunado, merong pagpayag ng LGU at merong retrofitting po ng mga classrooms para masiguradong may ventilation at pang-apat, 50% lang po ang capacity ng mga classrooms. At dahil kinakailangan na bakunado ang mga kasali sa physical classes, ayon sa Commission on Higher Education, maaaring isagawa ito sa mga lugar na may mataas na vaccination rate. Kaya naman may posibilidad na makasali dito ang Metro Manila. So most probably, that would probably happen in areas where vaccination rate is already high, like maybe in Metro Manila University. Kaugnay nito, hinikayat ng CHED ang mga unibersidad at pamantasan na pabakunahan na ang kanilang mga estudyante pati na ang faculty members at iba pang mga staff sa paaralan. Kung doon sa other degree programs, the agreement in the IATF is vaccination. So the students have to be vaccinated, the faculty members have to be vaccinated for the expanded face-to-face classes. They should vaccinate their students as fast as they can, and they should retrofit their facilities as fast as they can. It's another added incentive for the schools to do school-based vaccination. Kumpiyansa naman ng CHED na maaabot nito ang 3 million target student population na kailangang mabakunahan kontra COVID-19 bago magtapos ang taon. As of October 25, nasa 28% o higit kumulang 1 million na estudyante sa higher education ang nabakunahan na, habang patuloy rin aniya ang kanilang school-based vaccination drive para mas mapabilis ang pagbabakuna sa mga estudyante. Jenny Sanhante, U1 TV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko, ang aming pinahahalagahan.